Kabalita mo itong barkada na to sa unaya? Katong sintro na to sa basketball ba? Katong sintro na to? Katong galing sintro, katong naguglawas si Butin ba? Ah, si Buten. Oh, si Butin. Wa na, oy. Aktor mo kayo to sana, kung kayo itong glawas. Oh. Karon, perte ng gwapaha. Ay, nabayot na ito. Unya, Paps, abroad maka to. Ah, matulapit ni abroad. Ito sa Amerika. Nakauyab siya taga-Mexico. Meksikano ba? Nya, kita kasunawan ng Mexican, Paps. Ah, kana lang yun. Wa pa na ako nakitaan. Pero nabilitaan ako. Muuli ay dito diri sa atong purok. Ah, kana, magpainom na abangan nato na. Mao ganito. Nya, balita pa yun nako. Nakauli na diri sa atong purok. Oh, yaw. Mauna. Ba? Sakinan, nakasakinan. Wala may lain nakasakinan diri. Ah, mauna no. Wala na nila og devil. Sir, get out of the fuck of here. Thank you, motherfucker. Wala og niya. Mauna Amerikano. Mauna no. Nagulog ang buhok. Slowly. Okay, baby. Thank you, driver. You're welcome. Putak ina. Nababae lagi pero naliwat ng yapon niyang nang siyang papa. Hey, how are you? Uy, Butin, daguan na yung pagbago, uy. Siyempre, Pops, na may kwartan, no? Aw, lahi ra gani makasawa tag Meksikano ba? Pops, by the way, guys, this is my fiancé, Floyd. Introduce yourself. Yes, by the way, good afternoon to all of you. I'm Floyd. Floyd, and this is my girlfriend, Kiray. Yeah. Kiray. Siguro kay babae naman. Nakabalita na mong Kintoy, nakaasawag Nigerian na Navy. Ha? Nya, asa man siya ron? Balita na kumuli ay po siya karon. Grabe naman yung mga tao diri sa atong purok. Aw ka na! Uyaw na kay mga nadagit ba, kay mga apam na. Sus, wala ra gihapon oy. Pobre gyapon yung Navy. Ay, dili, dako na sweldutin kay Navy man. Balita na kumuli ay po siya karon. Uy, wa man ni hunong. Ngabay raman lagi. Gani si Bator ah. Ay, di guro tumao. Here. Potang ina. Pobre ko di ay. Here, honey, here. Tanawa pa kung purma na oh. Murag si Aladdin natagag sa karpet niya ba? Kumusta, mga kababayan? Here, honey, here. May buntag kababayan. Yatay. Taga-Indiam siguro na. Namaligyan ng street food dito ba? Hi, Omega! Amiga ba ito laparohon, teka? Ay po yan ang Mega, no? Lagot di ka sa una. Ano boarding naman? Imong boarding house, di mo palibangan. Yung nga beauty malibang, dito di man na pwede. Gunit big. Butin, who's this? By the way, I'm not Putin. I'm Kiray right now. Mura mong mga hybrid niya, orangutan. Ano, basta gusto mong shot. Palitan mo sa katrack. Lapad na may ma-afford, ani god. Lapal, pero 5 ka track. Hawa pod. Kita. Kita na nanindog ka ni ron. Ang saan ba niya kung asawa? Yung dadala mo pusin. Amhan, just behave your gun. Hey, wait! Here. Okay. Paploy, let's drunk. Mauna. Pahilas-hilas din ba? Isa ka bulan na ba yan dito sa abroad? Paploy ha, basin yung baso na rin noodles. Don't you ever leave. Don't you dare. Toy, basig hubog ka na mong bala, toy. Pauli na, basig sa'yo pala may isprek sa kinganong ba? You disturb me. Dito lang magkubansa kay ni baby, anak. Ah, sorry. Grabe mo paploy, grabe mo yung ginamaliit, man yung akong bana. Uy, Pops, anong gidaog-daog ko ninyo, mang buto tatanan dre? Kabalo sa mga bisaya paploy. Animal ka. Ingon ka ni Mrs. Bammer man lagi. Sorry.